Hi guys! Welcome back! Kasi ay ako'y chiche jay pabigi birthday ni. Ngasi budi na tinahan niya ba birthday do ngasi pizza diba ako'y dahil di ngasi party to diba. Ato gingas kasi silchar to ini hujik ay lotion lawyer ay hana chalam mani ay lakipurta moy ngai ra ka moy laani. So keep on watching. Kaya nga si may sino dito ng birthday da? Date 1 dani. Date 1 dani. My birthday dong Late celebration. Ang dami. Mamay ko nito. Noon ka na pamilya. Ay ning pagkakita ba ning laptop sinam dole. Hildo ka karam daw. Sigaw lang ay ako. Mani. Hi daw ne. Mata kawan di ba? Ang nilay mo yan din. Hawakan na photo namin.